Magandang araw mga kaibigan. For today's video, I'm going to share the some benefits if you drink lemon juice. Malaki ang pakinabang at benepisyo nito sa ating kalusugan. Ang lemon juice ay isang prutas na kabilang sa pamilya ng citrus fruit, gaya ng orange, dalandan at maging ang kalamansi. 10% nito ay ang carbohydrates habang 90% naman ay tubig. Umaapaw sa health benefits ang pag-inom ng lemon juice. Maituturing din na ang lemon juice ay internal body cleanser sapagkat may kakayahan itong isala ang mga toxic o lason sa ating mga katawan. Ngunit, alam nyo ba na hindi lamang maganda ang lemon juice sa ating kalusugan? Sapagkat ang lemon juice ay nagiging sangkap rin sa ating mga lutuin, sa paglilinis at pagpapaganda ng ating katawan at marami pang iba. Ang lemon juice ay may kakayahan i-boost ang immune system ng isang tao, sapagkat mayaman ito sa vitamina na kinakailangan ng tao para lumakas ang kanyang resistensya at labanan ang mga sakit. Nakakaganda rin ito ng balat at nakakabata. Ang lemon juice ay may vitamina na nakakatulong sa pagpapataas ng collagen ng isang tao. Ang collagen ay responsable sa pagiging makinis at magmukhang bata ang isang tao. Tumutulong rin ito upang labanan ang ating stress. May mataas din itong citric acid na nakakatulong upang mas mapabilis ang pag-digest o pagtunaw ng ating mga pagkain. Nakakadagdag din ito ng enerhiya at nakakabilis sa ating metabolism at nagbibigay dagdag lakas sa ating katawan. Mabisa rin ang lemon juice laban sa lagnat at ubo. Nakakaganda rin to sa ating buhok at nakakatanggal ng dandruff. Mabisa rin itong panlaban sa cholera at malaria. Nakakatulong rin ito sa pagpapababa ng uric acid level at rheuma. Kung gusto mong sumigla o maging bata at ma-maintain ang maganda mong kutis, naway ugaliin na uminom ng isang basong lemon juice kada araw. Ngunit paalala, pagkatapos mo uminom ng lemon juice, magmumog ka o magsipilyo upang maalis ang mga acid sa ating bibig na maaaring magdulot ng pagkarupok ng ating mga ngipin. At ngayon, kung may natutunan ka sa aking video for today, nawa i-like, i-share, i-subscribe at i-click mo na rin ang bell button sa baba upang ma-update ka